Hello guys, kumusta? And today ay episode 2 na tayo ng Barako 175 dahil maraming nagre-request ng per episode, at dahil habang wala pang piyesa si DT, kay Barako muna tayo. Ngayon, ang gagawin natin kay Barako 175 Scrambler ay mag-i-install tayo ng seat. So ito yung napiling seat ng may-ari. Ayan, pang Barako 175 talaga to. Tapos, ito yung loop or U-bend na i-install pa lang natin. So, tara, install na natin. So, tanggalin na natin itong seat. Pwede na rin natin tanggalin itong carrier natin. Unplug lang muna natin itong mga wiring. Okay. Okay. Natin. Tapos guys, itong rear fender, tanggalin muna natin itong mga wiring. May kasama pang ipis. Okay. So, ayan. Tatabi muna natin itong mga wiring. Puputulin natin siya dito. Tapos tatanggalin ko na to. So guys, ikakat ko siya dito sa may dulo ng bakal na to. Ito. So di ko natatanggalin itong isa pang lagayan ng shock. Baka sakaling gusto pang i-sidecar, So kung puputulin mo ito, dapat buo na yung loob mo, kasi wala nang balikan. Shoutout muna kay John Lee Garcia, Kevin Chavez, Richter Gerald, Jasper Sagum at Rayjan Sola. So, ayan guys, nakat ko na siya, Tapos, kinat ko na rin itong sa ibabang part. So, try natin yung seat. So, ayan. Ngayon naman guys, ikakat natin itong U-bend natin. Kahit sumobra ng konti yung pagkakat nyo, okay lang. Pero wag masyadong maiksi. Kasi
papasok pa to sa chassis natin. Ito. Ayan. Ayan. So, hindi na tayo maglalagay ng metal rod sa loob. Matibay na agad siya. Kasi pumapasok na siya dito. So guys, meron tayong maliit na weld sa loob, kaya tatabasan ko muna. So, kaya hindi makapasok yung U-bend natin. Okay. So, ito na siya. Try natin yung seat. Sakto. So, ayan. So, papalampasin ko siya ng konti. So, ayan guys. Oh, ito na siya. Ito na yung final na haba. So, pwede na natin siyang i-weld. So, linisan muna natin. So, ngayon guys, na-unplug ko na yung battery, pati na rin yung CDI para safe tayo. Ngayon, pwede na tayong mag-welding. So, ayan na guys, na-weld ko na, tapos na ginrind ko na rin. At, ayan. Ngayon, try ulit natin yung seat. Ayan. So, ilagay na natin yung bracket natin sa seat. So, pwede na nating i-weld. I-spot weld ko muna. Ayan. Tapos, tanggalin na lang natin yung upuan. Baka masunog eh. Okay.
So, ayan guys, try ulit natin itong seat. Natin. Okay, ganda. Ayan, maganda naman yung ano niya, no? Pagka lagay, walang siwang. 'Di ba? Walang siwang. So, ayan guys, hanggang dito muna tayo sa seat. Ngayon, tatanggalin natin yung engine kasi i-repaint ko yan. So guys, tanggalin muna natin itong exhaust pipe natin. Tanggalin na rin natin itong kickstart. Itong clutch cable. Tapos guys, itong gas tank ulit. So, yung sprocket muna. Cambio muna natin. Ayun. Tapos paikutin itong lock. Tanggalin na natin yung wiring. Ipis. Ito yung wiring ng engine. So, unplug. Itong shift pedal. Itong breather hose. So, tanggalin ulit natin itong AIS. Tapos guys, pwede na tayo magtanggal ng engine mount. Itong sa taas muna. Iikot.
Tapos, engine mount ulit sa baba. Tapos, meron pa tayong ground wire. Ito, tatanggalin na rin natin to. Okay. Yeah. Yeah.